welcome guys. Merry Christmas pala sa inyong lahat. Nandito yung Barbero Vlogger. Pupuntahan yung relative dyan ang bahay. Kaya samahan nyo ako, tara. Lulusobin ko yung ating relative dyan sa... Sundo pala ako ng isang kamag-anak ko rin. Yan, may hawak ng video. Yan, si Onyo. Shout out! Yan, pumunta ako dito. Hindi ko pa masyado. Pero nakapunta na rin ako dito last year. Kaya pinilit ko rin na makapunta ulit dito sa kanila. Yun, pumunta. Nagpasundo ako doon sa parting gawi doon. May lalakarin pa kasi. So, kaya yan, naakyat na tayo sa building nila, sa bahay nila. Yung paakyat sa kanila, bali ito ang tinatawag na Dubai Police Station. Yan, sa likod na yan. Doon tayo galing. Medyo madilim kasi guys. So, yan na, pasok na tayo. Aywa! Dito kami sa elevator. Anong floor yan? Second floor kita sa ko. Ay, kaya na ko, lumipad ka. 207, from lang. Sarong lang. Saan ba lalabas? Dito. Ayun, same manulang pala. Kabila. Ito yung dati. Shout out. Merry Christmas. Merry Christmas. Buti nakarating ka. Napasyal. Hindi naman. Ano balita? Nakalive ba tayo? Hindi, video lang. Hindi, nakaano lang yun. Ako, hindi pa kami ready. Mamaya pa yung ready na. Yan, dito na tayo. Mamaya. Bahay nila. No? Ayun o. Vlogger eh. Yan ang... Ang namin, number 1 vlogger namin. Dito na. yung bahay nila. Barbero vlogger. Ayun o. Barbero vlogger. Oh. Merry Christmas. Praktisan mo yan. Praktisan mo sa... Daming nilaloto. Shout out sa mga taga Bujaw. Ayun. Merry Christmas. Daming niluluto Ba, naka-ready na. Ano yan? Diyan pang ano? Spaghetti. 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 Daming handa. Ayun. Amay ta. Okay na yan. Tanggal mo sa bas. Chickpeas kinuha ko Ay, Chickpeas? Chickpeas ang nailagay mo. saan ko ilalagay yung chickpeas? Sa salad? Puro masarap to eh. Hindi pa. Ito nga. Ayan ba? Drogi ka ba? Tala. Hindi ko nakita. Si Papa, parang sira. Lasing ka ba? Hindi pa nga nakita. Nakita lang yung ano, yung bote. Sabi mo na kung lasing ka na agad. Na-try ko lang kung lasing ka na. Hindi ka pala lasing, hindi mo yung mag-inom Joke lang. Kala ko chickpeas na ilagay niya sa salad eh. Ito, nakalive ka pa? Hindi. Gagawin na. Mamaya daw. Pupunta dito? After daw ng exchange gift nila. After ng exchange gift. Oo. T-shirt. Yung t-shirt. Alright. Sinap na. Anong first birthday ka na ako? Niluluto eh. Yellow yun. Hindi ka nag-order yellow. Yellow. Sige. Ang special na putahe, sibuyas. Whitney, are you sleeping? Yun isang
Ginisang sibuyas. Yan ang ginawa ko eh. Ba't pala pinapunta ko na lang si Nancy? Ikaw eh. Alam mo, iba yung Pasko sa bahay, iba yung Pasko sa Jollibee. Ay, hindi, meron yan. Ito, tawag. Taksan mo nga itong red pa. Pwede ba naman siya mag-taxi, di ba? Ito yung kay baba. Alin natin ito. Ay, kakap. Yan, paano? So, ararayo ko. Yan, dapat i-focus. Yun. Oh, muusok pa. Anong tag dyan? Sabi ko ano yan? Yung bayot? Bayad. Ayan ang mga bayad. Yan. Puro pagkain. Pag mabili isang ano diskarte ha. Yan ang pinakamasarap. Ay, rimate. Yan oh, si Manong Alfonso. Oo. Itang punso. Taga Budyaw yan eh. Datang Alfonso. Murag man garay. Nating mga gwapings na relatives. Si Onyok! Onyok! Ay! Ang ating QA na si Pinsan Atilio. Busy talaga. Hindi pa rin tapos. Tapo eh! Ayan, marami pa kasi siyang niluluto eh. Ayan o. Kapit na. Hindi pa naluluto yung sibuyas oh. Nagalutuin na sa buyas eh. Malapit na daw makaluto. Malapit na. Malapit na, Pasko. Ang paluto. Medyo mumamantika ang tumatalsik. Pagsisisig ako. Malabang ang baboy ko. Hindi mo pinagtulak buko? Hindi. Aray ko. Ano na to? Ano na to? Takpan mo. Sorry ko eh. Dapat niya naka long sleeve. Ha? Yung mga talsik ng mantika. Hindi na ako magalit ito. Puro itimit eh. Taga-shot ka. Para Pag-prito na lang. Tapos na itong spaghetti. Kaya masarap eh. May judgment day. Judgment taste. Judgment day. Masipag talaga yung magluto eh. Yun yun. Kasi yung tatay niyan talagang kusinero sa aming lugar. Kaya
hindi na magtatakad yan. Hindi man yung magamana na. Shout out nga pala sa mga taga Budyaw. Andito na sa Dubai yung kusinero. Napunta sa Dubai yung kusinero. Nag-ipon. Yan, Lucinio family. Siyempre, Mabini family. Yan, mga mag-ano yan sa Budyaw Daraga Albay. Hari ng kusina. Mga magagaling magluto yan. Tambile. Marami pa siyang ingredients dito. Oh, yan. Kalatag. Kasama isa sa ginagamit niya. Banana sauce. Yan. Mantika ayun. Hayat Farm. Olye. Mantika yan. Royal Ritz. Filipino style talaga, oh. Siyempre, ay, bukas na pala to. Mushroom. Mushroom. May lapon yung sabaw. Meron pang liver spread. Reno. Rene. Ren- Ba't naging Rene? Rinunot na asin. Naging Rene na. Hindi na Reno. Nangyari sa Oo. Reno? Sa atin Reno to ano? Oo. Sa Dubai Rene. Ano yata Reno eh? Hindi, sa Pilipinas siguro mayroon dito. Sa Dubai kasi Rene. Rene. Piprito pa siya ng chicken. Kaya ito may crispy fry. Yan. Yun, may sili pa. Lambda Bicol Express. Maraming tanim nito si Madam Mahal. Madam Mahal niya Mabini. AVM Agricultural Farm. Mag-export ka Yan. ng sibuyas sa dili. Sigat tuma yan. Mga Indiano, mga mahilig sa sibulya. May lemon pa, kalalaki. Tingnan natin kung magkano. Magkano ba? Ayan. 5 dirham. 5 dirham. Yeah. Convert mo sa Philippine money, nasa ano na to. Mapatak ng 70 plus. Ayan. Tignan nyo. So, yung sibuyas, di pa rin nagagalaw. Alam na Des kung saan nilalagay yan. Dito, yan o. Tumatalsik na mantika. Para hindi ka mag-sisi. Para hindi ka magsisi. Sisi. Dad, Yeah. Yes. if you need help, I'll call Mama. Okay. Where your slipper? Yan. Malaban po kasi yung baboy eh. Yeah. Kailangan depensa. Depensahan. Kailangan takpan kasi tumatalsik ang tumatalsik ang mantika. Yeah. Malagay ko na yung carrots. Dada, Mommy said if you need help, I will call you. I can manage. Sige, balik muna tayo dun sa ating kainuman. Ayan, oh. Oh, oh. Hey! Hey, Dada. Mommy said if you're done because it's almost over. Yeah, I'm almost done.
What time is it? Check the time. Anong sisig to? Kapampangan? Ilocano? Ano? Kapampangan. Pampangan? Tingnan ko nga. Kapampangan yan. Ganyan magsisig yung kaibigan ng kapampangan. Ah. Na. Nilalagyan ng konting toyo. Ayos na. Ayan. Sakto na yung lemon. Boy sisig. Huwag kang magsisisi! Sisig gang. Sisig ka! Ay, pulutan. Grabe. Tara, lagi na! Shot, shot, shot! Ayun. So, kain ka, Son? Alright. Kain ka, kuha ka dun. Ayan o. Musok pa.